Nangunguna sa pagkagobernador at vice-gobernador ng Albay sina lakas Christian Muslim Democrats candidates Joey Salceda at Diday-Co sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations o SWS mula March 29 hanggang April 5. Batay sa resulta ng survey, mula sa 38% noong Marso, tumaas sa 44% ngayong Abril ang mga nais bumoto kay Salceda o katumbas ng 418,000 na botante. Mas mataas ito ng 12% kumpara sa kalaban nitong si Noel Rosal na may 32% lamang ngayong buwan. Nangunguna rin sa pagka-vice-gobernador ang running mate ni Salceda na si Diday-Co, kung saan nakakuha naman ito ng 37% ngayong Abril o katumbas ng 350,000 na botante. Mas mataas ito kumpara sa nakuha niyang 30% nitong Marso. Ayon sa SWS, ang survey ay kinumisyon ng isang Rupert Paul Manhit at ginawa ng face-to-face kung saan 3,370 registered voters ang naging respondents. 1,065 ang mula sa unang distrito, 1,110 ang mula sa ikalawang distrito at 1,195 sa ikatlong distrito ng Albay. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Mae Encinares.